What's up guys? Welcome to my channel. Today, tuturo ko yung 2 ways kung paano mag-check ng contribution online sa SSS. Whether employed, self-employed, voluntary, or OFW ka man. Pero bago lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. So yan guys, halos lahat ng transaction kay SSS ay pwede nang gawin online. Kung wala kayong computer, pwede rin yung mga smartphone ninyo. Number 1, gamitin natin ang SSS website. First step, mag-open lang kayo ng browser, kahit anong browser pwede. Let's say gamitin natin itong Google Chrome. Pero bago ang lahat, ang SSS nga pala ay mayroong dalawang website, which is itong www.sss.gov.ph at portal.sss.gov.ph. Unahin muna natin ang old website ni SSS. Sa search bar ng Chrome, i-type natin ang www.sss.gov.ph. At makikita nyo itong login interface ng SSS website. Then ilagay mo lang ang iyong user ID at password. Then click submit. Tapos, pag na-encounter nyo ito, nagpapapalit lang siya ng password. Ganyan talaga ang lilitaw pag nagpa-reset kayo ng password sa mga SSS branch. At kung ayaw nyo palitan yung current password ninyo, i-click nyo lang itong SSS login para may skip nyo itong part na ito. Pagkatapos, ma-forward kayo dito sa homepage ng online account ninyo. Punta tayo dito sa e-services, then click inquiry. Tapos dito sa member info, i-click nyo lang itong actual premiums. At makikita nyo na itong mga contribution ninyo. Simula mula no naghulog kayo or mula no nahulugan siya ng employer ninyo. At dito sa ibaba, makikita nyo yung total months at total amount ng contribution ninyo. Next naman, gamitin natin yung bagong website ni SSS. Same lang dito sa search bar ng browser, i-type natin ang portal.sss.gov.ph/member. At makikita nyo itong login interface ng SSS website. Then ilagay mo lang ang iyong user ID at password. Same lang din yung gagamitin nating user ID at password tulad kanina. Pagkatapos, ma-forward kayo dito sa homepage ng online account niyo. I-click mo lang itong My Contributions. Then click monthly contributions. At makikita nyo na itong mga contribution ninyo. So yan, dito sa ibaba, makikita nyo yung total months at total amount ng contribution ninyo. Kung gusto mo siyang i-print, i-click mo lang itong view document at mag-generate siya ng PDF file. Number 2. Pwede nyong i-download yung mobile application ni SSS sa Play Store para sa mga naka-Android phone or sa Apple Store naman para sa mga naka-iPhone. First step, open nyo lang itong Play Store or Apple Store ninyo. Sa search bar, i-type nyo lang ang SSS Mobile. Then search. Then click nyo lang yung install na button. Pero since nakapag-install na ako, i-open na lang natin. At pag na-install nyo na siya, ganito yung icon niya sa phone. Then ilagay mo lang ang iyong user ID at password. Same lang din yung gagamiting user ID at password tulad kanina. Then click sign in. Tapos dito, itap nyo lang itong My Contribution na icon. I-swipe nyo lang siya pa left o pa right para makita mo lahat ng mga contribution mo.
At dyan na nagtatapos tong video na to. Sana naman na nakatulong sa inyo. At kung nagustuhan mo itong video, hinihikay kita mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin. Thank you!